Ito ang Infinix Smart 8, isang budget-friendly smartphone na may 4G connectivity. Kung gusto nyo malaman ang price nito, make sure na tapusin nyo ang buong video. Ngayon, pag-usapan muna natin ang specs and features niya. Meron siyang 6.6-inch HD Plus IPS LCD display na may 720 by 1612 pixel resolution with 90Hz refresh rate at may 500 nits peak brightness. Ang Infinix Smart 8 ay mayroong Android 13 na operating system with Unisoc T606 12nm chipset at may GPU na Mali G57 MP1. Sa storage, meron itong 8GB of RAM at may 128GB of internal storage. Expandable yan via microSD. Sa kanyang build, meron siyang glass front, plastic back, and plastic frame at siya ay may dual SIM. Ang Infinix Smart 8 ay may dual rear camera setup with 13MP main camera and 0.3MP depth sensor. Meron siyang ring LED flash, HDR, and panorama with 1080p at 30fps video recording. At meron siyang 8MP selfie camera. Ang phone na to ay may 5000 mAh battery with 10W charging at may reverse charging din ito. Meron siyang side-mounted fingerprint scanner at naka-loudspeaker na din siya. Sa connectivity, meron itong 4G LTE, Wi-Fi, Bluetooth 5.0, GPS, FM radio, headphone jack, OTG, and USB Type-C. Dito na tayo sa price niya. Sa ngayon, available na ang Infinix Smart 8 sa Lazada at may price siya ngayon na 3,499 pesos. At may discount pa yan gamit ang vouchers. Make sure lang na sa Infinix flagship store kayo bumili. Ano sa tingin nyo guys? Sulit ba ang Infinix Smart 8? Please comment down below. At kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat. Peace!